Bhell. So, for today's video, i-share ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng DIY stickers without the use of sticker papers or printers. So, para magawa natin to, ito yung mga materials na kailangan natin. The first material that we'll be needing is our outline. So, kahit ano na design na gusto nyong gawing sticker. So, ang akin ito, nag-lettering ako ng pangalan ko. Tapos, yan, nasa bond paper lang siya. So, kung nahihirapan kayo or hindi kayo ganun ka-comfortable sa pag-lettering or pag-drawing, pwede naman kayong mag-print. Pero dahil nga ang video natin is without the use of printer, ito, gumawa ko ng lettering lang. So, bond paper lang siya talaga. So, hindi to sticker paper. So, kayo, kung nahihirapan kayo, pwede kayo mag-print. Bahala kayo kung anong trip nyo. Basta kailangan natin ng ganito. Tapos, scissor, of course, para magupit natin siya. Pens. So, ito naman ay para sa pag-drawing or pag-lettering. Kailangan natin to. Pwedeng markers, pwedeng ano, kahit ano, bahala kayo. Tapos, Scotch Tape, yung malaki. Yan, kailangan natin to. And, wax paper. So, itong wax paper na to, ito yung nasa likod ng wallpapers. Hindi ko siya tinatapon kasi sabi ko may paggagamitan ako. So, kung hindi pa kayo nakakita ng wax paper, ganyan siya, besh. Yan. Ito siya yung glossy to. Tapos, ito yung gagamitin natin para magagawa tayo ng stickers. So, if you're interested with this video, ipapakita ko sa inyo yung procedure. So, please keep on watching. So, ito na yung mga nauna kong i-lettering kanina. Tapos ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. Gagawa pa ako ng isa pang font ng pangalan ko. So, depende pa rin naman sa inyo kung ano yung gusto nyong gawin sticker. Pwede kayong mag-drawing ng the same sa ginawa ko, mag-lettering. Pwede namang mag-drawing kayo ng kung ano-ano, tao, bagay, hayop. Kayo bahala. Ito namang red na to, keme-keme lang para magkaroon siya ng design para hindi siya plain black, ganun. Pwede rin naman kayong gumamit ng ibang colors, depende sa drip nyo. Yan lang yung ginamit ko kasi yan lang yung sign pen na meron ako, black and red. And mas gusto ko kasi yung sign pen sa mga letterings. Ayan, so ito na silang lahat. Ngayon gugupitin na natin siya. Tapos, depende sa inyo kung paano nyo siya gugupitin. Kung isusunod nyo dun sa line or gagawa kayo ng ibang design. Tapos ilatag na natin yung ating wax paper para mas madali yung paggawa natin. And then using the Scotch Tape, kaya nga malaki yung sabi ko sa inyo para makover niya yung laki nung gagawin nating stickers. Ang gagawin natin, ipapagkit lang natin siya dun sa sticky part nung tape.
Tapos yun na, ididikit na natin siya dun sa wax paper, dun sa glossy part ng wax paper. Tapos repeat the procedure lang hanggang sa mailagay natin or maidikit natin lahat ng stickers sa wax paper. So, ayan siya sa malapit. Ganyan yung itsura niya. Ang gagawin natin ay kukudkudin natin siya ng scissor or kahit ano na pwede nyong ipangkudkod para mas lalong dumikit yung tape dun sa pinaka-sticker or dun sa bond paper, dun sa may drawing natin at saka dun sa wax paper. Tapos, ugupitin natin siya. So, sa paggupit, take note na huwag nyong isasagad dun sa pinakapapel na pinagdrawingan nyo. Lalagyan nyo siya ng edge dun sa paggupit nyo na mayroong matitirang wax paper para yun yung magiging dikit nung sticker. So, ayan, nakatapos na tayo ng isa. Ayan yung itsura niya. 'Di ba? Mas naging black siya nung kinudkod natin siya compared dun sa kanina. Tapos, gupitin nyo lang din yung iba hanggang sa magupit nyo lahat. Ayan, so ayan na sila lahat. Ngayon, itatry natin ito. Yung isa sa mga nagawa natin para makita nyo kung paano siya magiging sticker. So ayan, magta-try tayo ng isa para makita nyo. Kinuha ko tong aking Bible writing notebook para dito natin siya ididikit sa may labas. So this is it. Para dumikit siya, tatanggalin natin yung wax paper. And dun yung makikita yung kahalagahan kung bakit natin lalagyan ng edge yung paggupit natin dun sa huling instruction ng paggupit. So, kailangan meron siyang allowance para yun yung magiging dikit ng ating sticker. And yeah, that's it. Meron ka ng instant sticker without the use of sticker papers or printers
makakagawa ka na ng sticker mo.